and welcome to my vlog. Our dish for today is pork sisig. Mga ingredients kailangan natin is pork liempo, chicken liver, white onion, garlic, siling green, tanglad or lemongrass, pamintang buo, and laurel, buttercup, kailangan natin ng mayonnaise, seasoning, and salt. So, ang una natin gagawin is kailangan natin pakuluin ang baboy. So, hiwain muna natin siya. So, syempre, lagyan natin ng tubig. Sa pagpapakulo ng baboy, ilalagyan na natin yung tanglad, tsaka yung pamintang buto, tsaka laurel. Kailangan din natin ng bawang. Tapos, lagyan din natin ng isang kutsarang salt. Para sumiksik ang lasa. Malasa yung liempo. So, ayan. Ready na natin pakuluan. So, papakuluan natin siya ng 45 minutes. So, ayan. So, kailangan ng apoy natin is medium heat. Hindi malakas, hindi mahina. Sakto lang. And then, balikan natin after 45 minutes. Tayo sa pinakulong baboy. Shoutout muna tayo kanila Palasang Low Carb with Kirsten, Rage Adventure. Ikaw, Zoe, sino shoutout mo? Si Rapid Junior Ben. Siya, sino pa? Si Ganda Tete. Oh, sabi. So, after 45 minutes, check natin yung baboy. Yan, malambot na siya. So, pwede na natin siyang ihawin.